For today's video ay magluluto tayo ng adobong manok na may patatas. Ayan, request yan sa akin ng aking pamangkin. Gusto pa nga may atay kasi wala namang atay akong nabili. Ayan, gisa-gisa lang muna po. Lagyan natin ng paminta at daon ng laurel. Ayan, mabilisan lang pong luto yan. Paggabi pa po yung video. Excuse. Ngayon ko lang na-upload. Kasi maingay pag nagsasalita ako. May mga tao. Ayan. Gisa-gisa lang po natin. Ayan, nilagyan ko po yan ng kaunting tubig. Para may sabaw naman po yung adobo. Lagyan na po natin ng toyo. Silver Swan, baka naman. Charis. Yan, hindi po yun maalat kasi nilagyan ko po yan ng tubig. Yan, halo-halo. Mekos-mekos yan ni Insan. Ayan. Tinakpan lang muna po natin yan. Hindi ko na kasi pinakita dyan. Kasi nilagyan ko po siya ng asukal. Kasi gusto po nila is yung adobong matamis. Ayan. Nilagay asukal. Pero hindi ko po yung inubos dyan. Ayan. Nilagay ko na din po yung patatas. Konti lang yung patatas kasi ang mahal na talaga ngayon ng mga bilihin. Ayan. Halo-halo. Medyo papalaputin ko lang yung sabaw niyan. Tapos all goods na yan. Mga ilang minuto niyan okay na yan. Pwede na kami kumain kagabi. Kasi kagabi pa po yan video. Ulam po namin yung kagabi. Hindi ko lang po na-upload kagabi. Kasi tinamad na po ako. Ayan, malapit na po yan maluto. Pinapalabas-labas ko lang po yun. Ayan, okay na po. All goods na po yan. Kain na po tayo. Makakan po. Bye-bye!